Ano nga ba ang bullying? Naranasan niyo na bang mabully? Sino nga ba itong mga bully? Ito po ang special na edisyon ng Pilipinas Online Bantay OCW mula po sa inyong Bantay OCW Foundation, hatid ng Inquirer.net at Radyo Inquirer Online. Ako po si Susan K. Bantay OCW. Bantay OCW. Bakit nga ba may tinatawag na bully? Saan nga ba ito nagsimula? Ugatin nga natin ang usaping ito. Narito po't makakakwentuhan natin muli ang Assistant Regional Spokesman ng mga Jehovah's Witnesses sa Metro Manila at Southern Luzon, si Dr. Melchor Bong Basalo. Hi, Dr. Basalo! Welcome back! Hello, Susan. Thank you for having me. It's always a pleasure to be in your program. Magandang Opo, araw sa salamat, inyo. Salamat, Suki. Oo, magandang araw sa iyo at sa lahat ng iyong mga nakikinig sa iyong programa. Saan man silang ang dako ngayon sa daigdig. Very interesting kasi yung gusto kong ipatalakay sa inyo, Dr. Basalo. Bullying. Bully. Mabukha yatang sikat na sikat itong terminong ito. Saan nga po ba nanggaling itong bullying na ito? Oo, Susan. Alam mo bang ang bullying ay matagal na ito? Maging nung panahon ng Biblia ay nangyayari na ito. Maging nung panahon ni Noe, alam mo ba na yung mga Nephilim na tinatawag, mga higante sila, mga bantog sila, mga bully sila, ginagamit nila ang dahas upang takutin ang mga tao. Ah, sila yung mga unang bully? Oo, yung mga sila Nephilim? Mga Nephilim. Wow. Nasa Bible yan. Mga higante, opo. Mga higante, oo. At ngayong pasokan na ulit, in person na, mga bata ay nasa school na, ito, bumabalik na itong bullying ulit sa school. At napaka-rampant ito kasi marami ang nabibiktima nito. Bullying, hindi lang physical assault ang involved dito, kundi pwedeng verbal abuse, pwedeng verbal attacks, pwedeng social isolation, i-avoid ka ng mga tao. Ano ba profile ng mga nambubuli? Sabi nyo, yung Nephilim higante. So, ibig sabihin, may dating itong mga nambubuli na ito. Oo, tama yun. Usually kasi mas malalaki sila kaysa sa mga inaapi nila, and then dinadaan nila sa lakas, ganun. Ang profile ay isa, sila mismo ay nabuli in the past. Pangalawa, meron silang mga tinatawag na poor role models. Meaning, lumaki sila sa isang pamilya na hindi naging magandang halimbawa yung kanilang mga magulang or nakatandang mga kapatid. Or sa kahit sino mga tao sa paligid nila nung sila ay lumalaki. At isa pang profile, sila yung mga nag-aastang merong air of superiority. Pero ang nasa likod noon ay punong-puno sila ng insecurity sa buhay. Pinipili nila itong mga nabubuli din nila eh, yung mga walang mga kasama, yung palagi nag-iisa. O kaya naman yung isang tao na kakaiba, no? Yung kanyang pagkilos, yung kanyang paniniwala, at anything na kakaiba sa kanya. At yung mga kabataan na kulang sa self-confidence. Ito yung mga madaling i-attack na mga bully. At yung madalas yung kinukuha nila yung mga baguhan sa school nila, mga transferees, ganun. Hindi ko nga ba imagine yung isang maliit na bata na nambubuli ng malaki. So hindi ganun ang profile. So ito yung mga nabanggit ninyo, paano yung pagpili ng kanilang binubuli? Oo, madalas ganun, mas malaki sila. Pero minsan kasi ang mga nambubuli, meron sila kasing inadequacies din sa kanila. Meron silang kahinaan, insecurities. At dinadaan nila sa dahas para bawiin yung inadequacy na iyon. Doon sa profile natin kanina, merong parang maskara kasi, no? Ang maskara nila, yung parang feeling nila superior sila over the others. Pero alam nila, sarili nila, na meron silang itinatagong insecurity. So with that, pwedeng aware sila na ipinapasok nila yung maskara or pwede rin hindi. Bakit sila nang bubuli, Doctor? Kasi ang isang dahilan dyan ay yung maling role models nila. Kasi baka sa bahay nila, sa tahanan nila, palagi lang naririnig yung sigawan, nag-aaway, ganun. At na-develop din nila yung damdamin na para makuha ang isang bagay, dadaanin nila ito sa lakas or sa dahas. Maging brute sila, brusko sila, para makuha nila ang paggalang ng iba. So, maling role model na nakikita nila sa bahay or napapanood nila sa TV
or nababasa nila kahit saan. Maling paggaya ng iba. Biktima din sila sa loob ng kanilang mga tahanan mismo. Biktima din sila. Oo, tama yun. Kaya yung ano nga dyan ay, minsan kasi ang nakukuha natin, ang damdamin natin, naawa tayo dun sa mga biktima ng pambubuli. Pero sila mismo actually ay, kung intindihin natin yung kalagayan nila, biktima din sila. So kailangan din silang matulungan din actually itong mga nabubuli. Paano po matutulungan? Una muna, yung nabubuli. Anong parehong tulong ang dapat ibigay sa dalawang partidong ito? Magandang tanong yan, Susan. Ano? Kasi alam mo ba na, ito baka hindi alam ng marami, na yung Bible ay pwedeng mapagkunan ng mga practical na tulong kapag dumaranas ng pambubuli. Kasi ang Bible, mayroon itong mga Bible principles na kung ikakapit ng isang biktima o ng pamilya nila, ay mapaglabanan nila ito, maging matagumpay ang paglalabanan nila sa bully na hindi ginagamitan ng dahas. At ang isang tulong din ay yung ino-offer na JW.org website, ang official website ng mga Jehovah's Witnesses. Marami silang makukuha ang mga informations doon. Tutulong, very practical, tutulong sa isa na mapaglabanan ang pambubuli. Eh Dr. Basalo, kumusta po dito sa atin sa Pilipinas? Malaki rin po ba ang numero ng mga biktimang ito o sabihin na natin nambubuli at mga nabubuli? Oo Susan, alam mo ba very rampant ito sa school? Kasi ayon sa isang survey na ginawa ng Program for International Student Assessment o yung PISA, 6 sa 10 estudyante ang nakakaranas ng pambubuli. Uy, malaki! 60% yun. Kaya hindi ba lang kalahati, ah? Oo, mataas sa bilang yun. At meron din, ayon sa isang latest Philippine data na sinabmit ng UNICEF, 44% of male and 43% of female children aged 13 to 17 ay nakakaranas ng cyber violence in the form of yung mga verbally abusive or sexual messages. Mataas na bilang din ito, Susan, yung mga cyberbullying na ito. Kaya dito sa Pilipinas ay laganap ito. Oo nga. Hindi na lang yung physical presence nila ang nabubuli. Kahit nasa loob ng mga tahanan, Dr. Basalo, pwede palang mabuli ang mga batang ito. Totoo yun. Kasi sa social media, nakaka-receive sila ng mga text messages na inaapi sila. Oo. Nakakalungkot, ano? Online bullying. Nakakalungkot talaga. Mabigat masyado ito para sa ating lahat. Kasi yung technology ginagamit sa mali, sa masama. Totoo yun. Kaya naawa tayo sa mga nagiging biktima nito. In extreme cases, no, merong pwedeng mag-lead ito ng anxiety, ng depression ng isang kabataan, no? To the point kasi na pwedeng mawala na siya ng ganang kumain or yung merong interruption sa kanyang pagtulog, and those factors can lead to depression. Meron po ba kayong rekomendado na video na pwede nating ipalabas para makita ng ating mga kababayan, ng ating mga magulang, ng ating mga nambubuli at biktima ng pambubuli, ito pong video na ito, ano yung pwede natin ipakita sa kanila? Meron, Susan. Isang whiteboard animation ito. Beat a bully without using your fists. Magandang video yan. Ano? Magandang at yan. Hindi ginagamitan ng dahas. Magandang mapanood din yan ng mga taga-subaybay natin. Bakit pwede kang mabuli? Baka sobrang tangkad mo. O kulang sa height. Pwede rin dahil sa iyong kulay. Timbang. Pinagmulan. Paraan ng pagsasalita. Pamilya. Kaibigan. O paniniwala. Anumang bagay na iniisip nilang kakaiba sa'yo. Pero hindi mo yun kasalanan. May mga batang binubuli saan man sa mundo araw-araw. Iba't ibang klase ang mga bully. May nanunulak, nagnanakaw o naninira ng gamit. May nanunukso o nangiinsulto. Ang iba naman ay nang-eetsepwera at nagkakalat ng chismis sa internet o sa text. Hindi nakakatawa ang mabuli. Seryoso ito. Kitang-kita ang ilang epekto nito. Pero may ilan ding nakatago. Gaya ng takot, stress, at lungkot. Baka natatakot ka kapag wala ka sa bahay.
Sa lungkot, baka mawalan ka ng gana sa buhay. Baka ayaw mo nang gawin ang mga paborito mong gawin noon. Apektado ng stress ang katawan mo. Baka masakit lagi ang tiyan mo at hindi ka makatulog. Pero kaya mong talunin ang bully. Oops! Huwag makikipag-away. May magandang payo ang Biblia. Sabi ng Roma 12:17, huwag gumanti kanino man ang masama. Ito ang pwede mong gawin. Maging handa. Isipin na ngayon pa lang ang pwede mong sabihin. Kumilos ng may kumpiyansa. Pwede kang magpatawa para maalis ang tensyon. Mag-isip ng paraan para maprotektahan ang sarili mo. Sabi ng Kawikaan 22:3, matalino ang nakakakita ng kapahamakan at nagkukubli. Iwasan ang mga lugar kung saan pwede kang mabuli at umalis agad kung mangyari ito. Huwag pumasok sa school mag-isa. Sumabay sa kaibigan. Lagyan ng pangalan ang mga gamit mo. Huwag magdala ng pera o mamahaling mga gamit sa school. Magsumbong. Dapat lang malaman ng iba ang ginagawa nila. Sabihin sa iyong magulang, teacher o nakatatandang kaibigan. Sabihin man ng iba na duwag ka o sumbongero, okay lang. Hindi madali ang mga ito, pero effective. Kaya mong talunin ang bully nang hindi nakikipag-away. Dr. Basalo, sabi mo kanina, yung mismong nambubuli, pwede ring biktima, ano po, sa loob ng kanilang tahanan. Paano matutulungan itong mga nambubuli muna? Magandang tanong yan, Susan. Ano? Kasi sila mismo, baka hindi kasi nila alam na nakuha nila ang behavior na ito. Kasi nakukuha nila ito dun sa surroundings nila, dun sa bahay nila. Normally, kasi mag-umpisa dapat sa bahay yung tulong na maging loving environment ang tahanan at hindi dapat makakuha ng yung mararahas na mga salita, ganun ang ano nila. Sa loob mismo ng tahanan ay ma-develop itong loving environment. At sila mismo ay matutulungan kung ikakapit nila ang mga simulain sa Biblia. Kung hindi ma-treat or ma-address yung behavior ng tao nung siya ay bata, dadalhin niya yon, maaaring dadalhin niya hanggang sa siya'y maging adulto. Baka ang napapanood nila ay yung mga violent video games, for example. Baka ito yung palagi nilang nilalaro. Nakukuha kasi nila ang behavior na yun ay yung maging violent din. So isang paraan yan. So iwasan yung mga violent games na ito. Ang isang paraan din ay kung magbasa sila ng Bible sana, makakatulong yung mga Bible principles. Ano? Example, mayroon isang Bible principle, Susan, yung The Golden Rule. Alam na mga tao ito. Matthew 7:12 na kung ano yung gusto mong gawin ng iba sa iyo, ganun din ang gawin mo sa kanila. So kung for example, ayaw mo na maging violent yung iba sa iyo, huwag ka rin maging violent sa kanila. So parang ganun. So ikakapit yung mga Bible principles. Tama po ba na isisikreto na lang o sasarilinin na lang ng isang biktima ng pagbubuli yung mga nangyayari sa kanya? Kasi yan talaga ang nagiging tendensya kasi kapag binubuli, natakot sila, huwag kang magsumbong. Kaya ang nangyayari kasi, pag natakot, intimidate, sinasarili na lang nila ito, nagkakaroon ng negatibong feeling sa isa. Ang dapat talagang paraan ay sasabihin ito sa mga magulang or sasabihin sa mga teachers, isusumbong ito sa kanila. Alam mo ba, Susan, na ang pagbubuli ay tinatawag ito na silent killer ng isang global diplomat? Oo. Silent killer kasi yung victim is suffering silently. Ay, hindi niya sinasabi, sinasarili na lang niya. And then, pag palagi siyang binubuli, yung negative feeling na yon, umaabot kuminsan sa iba na sinasaktan nila ang sarili nila. At yung iba pa nga, mayroong mga suicidal tendencies. At nangyayari yon, nakakalungkot na bagay yon. Ang the best talaga na recourse is, sasabihin ito sa mga magulang. Magsusumbong sila. Talaga. Oo, magsusumbong sila. Napakalaking role ang may bibigyan ng mga parents nito is sa bata. Kasi madalas yan, kung naging biktima kasi mayroong mga changes sa behavior,
baka palaging nag-absent na yan, gumagawa ng alibay na huwag nang pumasok sa school kasi natatakot nga siya dun sa bully. Or baka imbis na palagi nilang nagmumukmuk sa kwarto, hindi na nagsasalita, so parang naapektuhan na yung kanyang activities of daily living at yung emotional part din niya ay na nagbabago na rin. Kaya pag napansin ng mga magulang ito, magandang makausap talaga nila ang kanilang anak. When is the best time? Kailan po dapat ihanda ng mga magulang yung kanilang mga anak pagdating sa issue ng pambubuli? Sa panahon ba na nabuli na o kahit hindi pa nangyayari sa kanya? Ang pinaka the best sana na panahon ay yung kung wala pa, ay pinaghandaan na ito. Yung Bible principle dyan, yung an ounce of prevention is worth a pound of cure. Nasa Proverbs 22:3 na nakikita ng matalino yung kapahamakan, umiiwas na sila. So sa bahay, for example, ang pwede magawa ng mga magulang ay parang mag-role-playing sila na, for example, mayroong bully, anong gagawin? Wala pang pagbubuli na nangyayari, pero kapag napapractice na ito mga bata kung paano sasagot, anong gagawin nila, maihanda na sila sa bagay na ito kapag dumating man ito. Oo nga, yung kanilang presence of mind, ano po, sa mga panahon na yon ng ganyang mga insidente. Pati sa trabaho, so ibig sabihin kung mga bata sila nabully, ngayong mga adulto na pwede na nangyayari pa rin yan, Dr. Basalo? Pwede yan, Susan. In fact, yung mga bully at school, kapag hindi sila na-correct, hindi na-address yan nung bata pa sila, madadala nila ang paglaki nila eh. Maging problemadong adulto din sila. Yung iba dyan, yung iba sa kanila na nagkakaroon ng criminal record pa nga, dahil nadadala nila ito sa yung aggressive or violent behavior kapag lumaki na sila. Yung pambubuli po sa workplace, paano ito paglalabanan? May mga tips tayo, no? May mga simple and yet profound tips. Unang-una, huwag daw kasing mag-react. Kasi ang mga ito, ang mga bully na to, feeling nila successful sila kapag na nakaramdam ka ng sama ng loob. If you feel bad, no? Tungkol sa sarili mo, at nakita nila yon, feeling nila successful sila. Pangatlo, umalis doon sa mismong lugar, no? Kung saan may bully. Walk away from the scene. At isa pa, pataasin ang inyong self-confidence. Kasi yun yung isang pinupuntirya kanina, di ba? Yung kinukulang ka ng yung body language, the way you carry yourself. Kapag nakikita yun. Pero now, you know, work on, no? on improving your self-confidence. Kapit ito sa mga kabataan at to anyone sa workplace, sabihin ito sa iba, no? Huwag kimkimin. May mensahe kayo sa ating mga magulang at sa ating mga anak, ano po, sa mga kabataan na pwedeng dumaraan sa ganitong klase ng sitwasyon at pati na lalo pa doon sa mga nambubuli. Go ahead, Dr. Basalo. Kapag nakaranas ng pambubuli, ang Bible ay magiging isang source ng practical guidance para sa mga bata na biktima ng bullying at magagamit nila ang mga Bible principles dito kung paano harapin ang bully na hindi naman dinadaan din sa dahas. Malaki din ang itutulong ng website na jw.org at yung JW Online Library. Mayroon ito maraming mga articles, mga videos, mga online activities na tutulong po sa inyo na maharap ang pambubuli sa maayos na paraan. At para naman sa mga nambubuli mismo, yung mga kapag nalaman kasi natin yung psychology behind it, matutulungan din sila na makaiwas sa kanila at malaki ang maitutulong ng pamilya nila para maglaan ng loving environment para sa kanilang anak upang hindi sila magdala ng or maibigay sa kanila yung violent behavior sa kanilang mga anak upang maiwasan na hindi rin sila mambubuli sa labas. Thank you very much, Dr. Basalo. Hanggang sa muli po. Magandang araw po sa inyo. Maraming salamat din, Susan. Magandang araw sa inyong lahat. Mga kaibigan, sumain niyo si Dr. Melchor Basalo. Siya po ang Assistant Regional Spokesman ng mga Jehovah's Witnesses sa Metro Manila at Southern Luzon. And thank you also kay Professor Romel Agbayani, ang ating psychology professor na nakatuwang din natin sa special na usaping ito ng bullying. Ang pambubuli, biktima, sino nga ba ang biktima at paano po haharapin ang usaping ito. Special na edisyon ng inyong Pilipinas Online Bantay OCW mula po dito sa Bantay OCW Foundation, hatid sa inyo ng Inquirer.net at Radyo Inquirer Online. Ako po si Susan K.